Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at wala sakit araw-araw. Palang umaga o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pag-support at pagtulong po sa akin. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan. Huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like and share. At pagkipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong atitid sa aking mga susunod na mga video. Kakalog ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mananalaman na panggamot sa spiritual, physical na karamdaman. At lahat ng panggamot orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Makatanda't pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. Huwag pong ipagyabang. At palagi po ninyong isa puso at isipan, panatiling magpakumbaba sa isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong kalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. Ito ay napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matitumbasan sino man. Ay ang Diyos na po ang bahalang susukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. Makakalob sa inyong lahat ang siksik, diktik at mga po ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Shout out po sa inyo lahat. Sa mga palagi po nag-subscribe po, nagla-like and share, shout out po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay orasyon tulong sa gawain sa araw-araw po. Liwagan ng Pangasinan. Ito po ay napakabisa po sa pang-araw-araw na ating gawain para malakas po tayo sa ating ginagawa sa araw-araw. Hindi po tayo madaling mapagod. At palaging malakas po ang ating mga pangangatawan na hindi po natin iinda yung mga karamdaman pag ito'y ating inusal po sa ating sarili. Ito po usarin po sa isip lamang po at ihip po sa inuming tubig bago gumawa po ng ating gagawin po. Kahit mabigat pong trabaho po ay paring baliwala lang po pag inusal mo itong orasyon na po ito. Napakalakas po itong orasyon na po ito na ibabagi po sa inyo. Nagamit na po ito, subok na po ito. Inusal po sa po ito 9 times po para tapos ihip po sa tubig na yung inumin bago po gumawa po ng mga gawain, mga mabibigat. Kahit ano pong gawain po, hindi po kayo madaling mapagod. Masalo kung nagtrabaho ka man sa mabibigat na mga trabaho po, sa mga palengke o sa mga construction, sigurado pong solid po na pag inusal mo ito ng 9 times po ay sigurado pong lalakas po kayo at hindi po madaling mapagod. Naibagi ko na po ito sa aking dating mga eskwela na mga tinuruan ko po ay ginamit po na nila, nagamit po nila. Ang mga tinuturuan ko po kasi hindi po sila mayayabang, hindi po sila basta nakikinig lamang po sila sa akin. May naturuan po din ako dito na hindi po sa ipagyayabang po ay nung naturuan po yung yumabang po parang nagkakonsya, yumabang, pero nawalan po siya ng bisa nung tinanggalan ko po siya ng buwan po. Sinaraan ko po yung mga ginamit po niya na naalaman po sa akin na tinuro ko po kasi hindi na po siya pagkakatiwalaan, yumabang. Dapat po pag nag-aaral po kayo ng spiritual po ay magpakumbaba palagi sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kung ano po yung pinag-aralan nyo po ay huwag nyo pong ipagyabang, palagi po yung isa po sa isipan lamang po at hindi sa lahat po itulong po nyo sa iba, huwag yung gamitin po sa kasamaan o kayabangan po.
Sana po naintindihan po niyo po. Ito po ay magdasal na isang ama namin sa kaluwalhati. At sunod po yung magdasal po sa harap ng altar. Bago po kayo umalis ng bahay po ay magdasal po kayo ng ama namin sa kaluwalhati. At maghanda po kayo ng kalahating tubig o isang basong tubig at ibugan nyo po ito. Tapos lagyan nyo po ng susi po sa pangalan ni Kristo at ang Nazaret po. Tapos usalin po sa isip lamang po at bago gumawa po, inumin bago gumawa po. Sama po. Mag-isal ng isang ama namin luwalhati. Sa mga baguhan po, mag-isal po sa ayo ng ama namin luwalhati. Tapos isunod po 9 times po. Basta maganda po kayo ng kalating tubig lamang po. Sa dasal po ng isang ama namin. Ama namin na sa langit ka. Sambahin ang pangalan mo. Ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang kaluban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw ito. Patawarin mo kami sa aming kasalanan. Tulad o patawad namin na kasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa migpit na pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan, kapurihan, kapahayan naman namin. Luwalhati sa Ama at Anak ng Espiritu Santo, kaparan ng unang-una ngayon, magpakailaman magpasal hanggan. Amen. Sunod po yung orasyon po 9 times po. Basta maganda po kayo ng kalahating tubig tapos i-ikon nyo po. Pwede po itong gamitin po yung magdasal muna kayo sa harapan ng altar po ng isang ama namin luwalhati. Tapos kung may lalagyan po kayo ng tubig na halimbawa lalagyan nyo pa ng tubig, doon nyo na po ibuga po. Kahit usalin nyo na lang po ng 9 times po itong orasyon tapos ibuga po nyo sa tubig. Dala-dala nyo po inumin po. Narito pong orasyon po. Gibinupat. Tapos po sa dala nyo pong tubig o isa sa kalahating basong tubig. Tapos ibuga nyo po ng tatlong beses po ibuga po sa tubig na inyong dala po. Sunod po yung pangalan ng ama natin na sa pangalan ni Kristo at Nazaret. Isang beses lamang po siya ihip po. Ito po inuusal po lamang po sa isip lamang po. Napakabisa po itong orasyon po na ito na magagamit po sa pang-araw-araw. Makakatulong po sa ating mga gawain sa araw-araw. Hindi po tayo madaling mapagod, hindi po tayo nawawalan po ng lakas. Basta isa puso't isipan lamang po ang pag-uusal po nito at gagabayan po tayo ng ating mga tagabantay ng mga orasyon po. Sana po paka-ingatan at pa-share niyo po sa iba para po. Pwede rin po sa mga anak niyo po ito kung halimbawa po ay naglalakad po sila sa malayo. Kayo na lang po ang mag-usap po at ibuga po niyo sa tubig nila na kanilang dadalhin sa araw-araw. Pwede po sa mga bata po ito, hindi po wala pong po dito na masama kundi kabutihan lamang po at makatulong po ito. Napakalakas po itong wabagi po sa mga siya na po ay huwag po makalimot pong tumulong sa mga tanging po sa hirap ng buhay. Pakishare na lang po at pakipindot na rin po ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat.